Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Percy. Taong 1970, Kalatagan, Batangas. Noong mga panahong ito, madalas bumiyahe sila Percy patungong lubang. Ang siste, may mga tao sila roong tinutulungan pagdating sa pangangailangang medikal. Mahirap kasi ang buhay sa Isla Pinuno, kaya kailangan ng makialam ng mga taga-bayan para mapangalagaan ang kalusugan doon ng mga tao. Ayon sa kanya, na ang kadalasang problemang nakakaengkwentro nila ay dahil sa kawalan ng kaalaman ng mga taga roon pagdating sa mga karamdamang nakukuha mula sa mga bagay na kinakain at iniinom nila. Hindi niya sinasabing mga mangmang ang mga ito. Yun nga lang, sadyang salat ito pagdating sa pinag-aralan at sa pamumuhay. Kaya ang pangingialam nila ay malaki ang naidudulot sa komunidad. Dagdag pa niya na, nagpapasalamat ang mga tao roon dahil sa dala nilang tulong. Kaya itong si Percy, mas lalo pang nagsipag. Minsan nga, 2 beses sa isang linggo kung dumayo sila ng isla. Suportado ito ng kanilang lugar, kaya kahit papaano, hindi sila nagkukulang sa mga kagamitan. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, ito ang magiging sanhi ng mga kaganapang habang buhay na tatatak sa kanyang isipan. Tumungtong ang buwan ng Hunyo. Ganun pa rin ang ginagawa ng kanilang grupo. Pumupunta sila roon ng Martes at babalik naman sila pagtungtong ng Biyernes. Malaki ang bangkang ginagamit nila. Gawa ng yung grupo nila, nasa 12 ang bilang. Minsan nga, umaabot pa sila ng 15, depende sa mga gamit na dadalihin. Sa loob ng halos 1 taon, wala naman siyang napansing kakaiba sa isla. Yung mga tao roon, sa una lang ang hiya, pero sa katagalan ng masanay na ito, nakita niya ang mabuti nitong pakikitungo. Hindi naman lahat ganon, pero ipinagpapasalamat pa rin niya dahil karamihan sa kanyang mga nakilala ay marunong sumunod at gumalang sa alituntunin ng misyong daladala nila. Isa yon sa mga bagay na nagbibigay sa kanya ng alab para ipagpatuloy ang kanyang mga ginagawa. Ngunit sa kabila nito, aminado si Percy na merong mga tao roon na hindi niya talaga gusto. At kabilang sa mga ito, ang pamilya ni Banok na nakatira sa dulong bahagi ng baryo. Bukod sa hindi ito namamansin, palagi ring nakasarado ang bahay nito para sa kahit na sino. At sa loob ng 1 taon pinuno, ni minsan ay hindi pa nila ito natulungan. Awang-awa na sila Percy sa pamilya, pero wala silang magagawa. Pagtatapat niya na, isa ang pamilya ni Banok sa mga naging sentro ng misyon, pero ayaw nitong sumunod hanggang sa kalaunan ang kagustuhang tumulong ay napalitan ng galit. Hindi nagtagal, wala na silang interes na tulungan pa ito. Sa isip-isip nga ng mga kasama niya, hindi naman silang mamomroblema. Wala na rin silang pakialam kung naghihikahos ito sa buhay dahil sa karamdamang dala ng mga anak nito. Kung hindi ninyo na itatanong, merong 5 anak itong si Banok. 2 rito walang matinong pag-iisip, habang ang 3 naman may kakaibang karamdaman. Kundi paralisado ang katawan, abnormal ang kilos ng mga ito. Madalas din nila itong nakikitang nangingisay sa labas ng kanilang bahay, pero wala silang magagawa, kundi yon ay tingnan lang. Kapag kasi naglalakas loob silang lumapit para tumulong, hinahabol sila ni Banok ng sundang. Wala itong pakialam sa mga dahilan nila, basta ang layunin nito, mailayo sa kanila ang pamilya nito. May mga taga-roon na rin ang nagbigay ng babala sa kanila, kaya kalaunan hindi na nila yun pinagtuunan ng atensyon. Madalang na rin silang dumaan sa bahay nito dahil nga sa ayaw nila yung makita kapag pumupunta sila roon. Subalit hindi nagtagal. Nang malaman ito ng mga nakatataas sa kanila, inudyokan sila nito na tulungan ang pamilya ni Banok. Ilang beses nang nagpaliwanag si Percy ukol sa ugali ng pamilya, pero hindi siya nito pinakinggan.
basta ang sagot ng mas nakakataas sa kanya. Problema nyo na yan. Kaya kayo na ang gumawa ng paraan. Kailangan ko ng magandang ulat sa susunod na buwan. Kaya kung ayaw nyong matigil ang misyong ito, gawin niyo ang lahat para matulungan ng pamilyang yon. Nagkakaintindihan ba tayo, Percy? Nang marinig niya ito, hindi na siya nakasagot. Ang tanging pumasok na lamang sa isipan niya ay yung mga taong umaasa sa kanila. Malayo na ang misyong nagawa nila sa isla, pero malayo pa rin sila sa pinapangarap nilang resulta. Kaya kahit mahirap ang ipinapagawa, kagad niyang tinipon ang kanyang mga nasasakupan. Kinausap niya ito ukol sa problema at matyaga siyang nagtanong sa ideya ng bawat isa. Ilang araw din nila itong pinag-aralan hanggang sa makabuo na sila ng plano. At ang planong ito ay walang iba kundi ang pagpapasama sa mismong kapatid ni Banok. Naniniwala sila na sa pamamagitan nito, magiging madali ang lahat. Kaya pagtungtong ng Biyernes, punong-puno ng pag-asa ang grupo. Wala silang inisip na kahit na ano hanggang sa marating nila ang isla. Pagdating nila roon, kagad naman silang tinulungan ng mga tao. At nang madala na sa baryo ang kanilang mga gamit, ipinahanap nila ang kapatid ni Banok. Takang-taka man ng mga taga roon, napilitan silang sumunod. Inisip kasi nila na baka meron lang yung kailangan sa taong gusto nitong makita. Pero nang makaharap na ito nila Percy, dito nagbago ang akala ng mga tao. Lahat nagulat at nabahala dahil hindi ganon ang malimit na misyon ng kanilang grupo. Maya-maya pa, nang malaman na ito ng punong barangay, nagdesisyon itong kumprontahin siya. Percy, matanong ko nga lang. Bakit nyo ba pinagkakainteresan si Banok? Anong meron sa kanila? May gusto ba kayong malaman sa pagkatao niya? Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi kaagad siya nagsalita. Pinag-isipan niya ng maigi ang kanyang mga isasagot upang hindi ito tumutol sa kanya. Sa oras kasi na hindi sumang-ayon ang punong barangay, posibleng di rin nila magawa ang kanilang mga binabalak. Kaya hanggat maaari, klaro niyang ipinaliwanag dito ang lahat hanggang sa makuha na niya ang permiso nito. Mabuti na lang talaga, madaling makaintindi ang matanda, kaya wala siyang naging problema. Pagkatapos ng kanilang usapan, tsaka naman niya kinausap ang kapatid ni Banok. Bukod kasi sa punong barangay, kailangan din nilang makuha ang permiso nito. Yon ang magsisilbi nilang tulay para makausap nila ng maayos at mahinahon si Banok. Pagbaling niya ng tingin dito, dali-dali niya itong nilapitan. Hindi niya ito direktang tinanong ukol dito, bagkus ay tinanong niya muna ito ukol sa estado ng pamilya nito. Nang medyo magkamabutihan na sila, tsaka pa lamang niya isiningit ang plano nila. Wika ni Uklot sa kanya. Walang problema, Manoy Percy. Sige o, sasamahan ko kayo sa kanya. Nang marinig niya ito, kagad na umusad ang kanilang grupo. May mga iniwan lang silang tauhan para kumausap sa mga taga-roon na nangangailangan ng kanilang tulong. Ilang minuto pa ang lumipas, sa pinakadulong bahagi ng baryo, nakita nila ang lumang bahay nila Banok. Wala silang nadatnang tao sa labas, na para bang wala yun doon. Pero ayon sa kapatid nito, hindi malimit na umalis ang kapatid niya. Madalas nagtatago lang ito sa loob kapag wala itong ginagawa. Dagdag pa nito na, minsan lang itong makigapas at hindi rin yun halos nangingisda sa dalampasigan. At maging ito man, walang ideya sa pinagkukunan ng pagkain ng sarili nitong kapatid. Nakapagtataka man ng ganoong kilos, hindi yun pinagdudahan ni Percy. Sa isip-isip niya kasi, baka naman meron tong ginagawa na hindi pa nakikita ng mga taga-baryo. At hanggat wala pa siyang nararanasan, hindi niya piniling paniwalaan ang mga usap-usapan tungkol sa buhay nito. Naniniwala siya na may dahilan ng pamilya ni Banok, kaya ito nagkakaganon. Pagpasok naman nila ng bakuran, pinahintay sila roon ng kapatid nito
Mag-isa na itong lumapit sa entrada ng bahay para tawagin ang kanyang kapatid. Mag-iilang segundo rin itong nagtawag bago nila nakita ang pagbukas ng pinto. At sa isang kisap mata, bumungad sa kanila si Banok kasama ang anak nitong may sakit sa pag-iisip. Kalong-kalong nito ang bata na kung tatantsahin, nasa edad 15 anyos na. Pagbaling nito ng tingin sa kanila, kaagad naman yung napatanong sa kapatid niya. Gamit nito ang kanilang dialekto, kaya hindi ito gaanong naunawaan ni Percy. Pero base sa ikinikilos nito, parang nagtatanong ito kung bakit sila nito kasama. Maya-maya pa, dito na rin nagpaliwanag ang kapatid nito, pero sa kasamaang palad, hindi yon pinakinggan. Kaagad na nagpang-abot ang dalawa hanggang sa maitulak na nito papalayo si Uklot habang nagmumura. Nang mapansin nilang nagkakainitan na ang magkapatid, dito na sila nagdesisyong manghimasok. Akala nila mapapaliwanagan nila ito ng mahinahon, pero mas lalo lang lumala ang sitwasyon hanggang sa habulin na sila ni Banok ng itak. Dahil dito, kung kaya't nagkagulo sila. Sinubukan nilang magpaliwanag dito pero literal na hindi sila nito pinakinggan. Hanggang sa maya-maya pa, tumigil na lang ito sa paghabol ng marating na nila ang sentro ng baryo. Pagdating nila sa lugar, kaagad silang pinagkumpulan ng mga tao para kausapin. Dahil sa pangyayari, kung kaya't bahagyang naantala ang kanilang pagtulong. Inabot pa sila ng ilang oras bago mawala ng tuluyan ang kanilang takot. Kalaunan, dahil sa insidente, nagdesisyon na rin silang umalis. Marami pa naman silang araw na pwedeng bunuin, kaya sa isip-isip noon ni Percy, hindi nila kailangang magmadali. Di nagtagal, pagdating nila sa pantalan, dali-dali silang humanap ng mapagkakainan. At habang kumakain, dito na nabanggit ng isa sa mga kasamahan niya ang tungkol sa kalagayan ng isa sa mga anak ni Banok. Ayon dito, nasa kasagsagan ng kumusyon, nakita niya ang bata na paika-ikang naglalakad. May malalim itong sugat sa kaliwang binti na kung titingnan parang napakalala na. Dagdag pa nito na kapag napabayaan ang sugat na yon, posible itong ikamatay ng bata. Nang marinig naman nila ang sinabi nito, unti-unting nanumbalik ang kanilang pag-aalala. Gusto nilang tulungan ng pamilya pero paano? Masyadong matigas ang ulo ni Banok at hindi ito nadadala sa mga simpleng pakiusap. Nang marinig ito ng kasama nilang nagkwento, dito ito nagbahagi ng ilan sa mga opinyong naisip nito. Bakit hindi natin pagtulungan si Banok? Kaya naman natin yun. Di naman yung gaano kalakihan eh. At isa pa, kung mauhuli natin siya, wala na tayong problema sa pamilya nila. Madali na lang nating magagawa ang ating pagtulong at maisasalba na natin ang buhay ng mga anak niya. Sigurado ako na sa bandang huli, mauunawaan niya ang layunin at magpapasalamat pa siya sa ating mga sakripisyo. Nang marinig ito ni Percy, kaagad naman itong napaisip. May punto nga yung sinasabi mo. Sige bukas, ganyan ang ating gagawin. Pero syempre, bago natin yan isa katuparan, kailangan muna nating makuhang permiso ng baryo. Alalahanin nyo, dayo tayo sa lugar na yon. Matapos ang pag-uusap, kaagad na silang umalis. Kinabukasan, hindi pa man pumuputok ang araw, nasa bahay pagamutan na sila para manguha ng mga gamit. At pagpatak ng alas 6, kasalukuyan silang naglalakbay pabalik ng isla. Mabilis ang pag-usad ng bangka at lahat sila wala ng panahon para mag-usap-usap pa. Pagdating nila ng baryo, kaagad nilang kinausap ang punong barangay. Sikreto ang plano, kaya personal nilang pinuntahan ng mga kabahayan upang makahingi ng permiso mula sa mga ito. Maraming sumang-ayon sa kanilang gagawin, kaya naman sa loob ng ilang minuto, nabuo at naibahagi na nila ang plano. May mangilan-ngilan sa mga taga-baryo ang tumulong para mas mapadali ang proseso
Kailangan din nila ang tulong ni Uklot para hindi maghinala si Banok sa kanila. Maya-maya pa, tahimik na silang lumapit ng bahay. At kagaya ng unang nangyari, si Uklot ang tumawag sa kapatid nito. Kagad namang lumabas si Banok, bakas ang matinding pagtatakas sa mukha niya. Nang magkaharap na silang dalawa, iritable itong nagtanong sa kapatid niya. At ano naman ang ginagawa mo rito? Kung makikiusap ka tungkol sa mga dayong yon, huwag mo na akong kausapin. Matagal ko nang sinasabi sa'yo, ayokong may nanghihimasok sa pamilya ko. At isa pa, bakit ba sila nagpupumilit? Ano naman ang makukuha nila sa pagtulong sa mga anak ko? Nang marinig ito ni Uklot, kagad nitong ipinaliwanag ang kagandahan ng gamot na ibinibigay ng kanilang grupo. Isa-isa nitong inilahad ang mga benepisyo, pero hindi pa rin naniwala ang taong yon na parabang sarado ang isip nito sa kahit na anong bagay na ipinapaunawa ng kapatid niya. Kaya sa bandang huli, wala nang nagawa itong si Uklot kundi ang tumuloy sa mga planong na pag-usapan nila. Maya-maya pa, pagbaba nito ng senyas, kaagad kumilos ang grupo. Dahan-dahan itong lumapit sa kinaroroonan ni Banok at nang makarating na sila sa bakuran nila, kaagad nila itong sinugod hanggat hindi pa ito nakakakuha ng itak. Ilang minuto ring nakipagpang-abot dito ang kanilang grupo bago nila ito mapabagsak sa lupa at mabigkisa ng lubid. Matapos nun, kaagad nila itong inilayo sa bahay hanggang sa mapasok na nila ang loob nito. Habang kinukuha nila Percy ang mga anak ni Banok, paulit-ulit naman itong nagpupumiglas habang walang sawa silang minumura. Subalit sa kabila ng lahat ng yon, wala na rin itong nagawa. Hindi nagtagal, dito nila natuklasan ang kalunos-lunos na kalagayan ng mga bata. Yung dalawa nitong anak, may malalaking butlig sa likod na nagluluwa ng nana. Yung isa may malaking sugat sa may bandang binti na halos uuri na dahil hindi ito nagagamot ng maayos. Kulang din sa timbang ang asawa at mga anak nito, indikasyon na hindi ito nakakakain ng maayos. At sa madaling sabi, literal na malubha na talaga ang kalagayan nila. Kaya sa loob ng ilang araw, ito ang naging sentro ng kanilang misyon. Marami silang dinalang gamot mula sa bayan para lamang matulungan ang mga anak nito. Inilayo na rin nila yun pansamantala kay Banok upang hindi sila nito magulo. Nagtagal ng halos 4 na araw ang gamutan hanggang sa kahit papaano napabuti na nila ang lagay ng mga bata. Bago rin nila ito ibinalik sa pamilya, sinigurado nila na kompleto ito ng lahat mula sa mga medisina, pagkain, damit at kung ano-ano pa. Matapos ang pangyayaring yun, nagbunyi silang magkakasama. Lahat tuwang-tuwa dahil sa tagumpay ng naging pagtulong nila. Akala noon ni Percy, ito ang magbubukas ng panibagong relasyon nila kay Banok at sa pamilya nito. Pero lingid sa kanyang kaalaman, ito pala ang pagmumula ng sigalot na kailanmay hindi niya makakalimutan. Pagkaraan lamang ng ilang araw pagkatapos nito, may nabalitaan silang hindi kaaya-aya mula sa isla. Ayon sa mga taga-roon na tumawid, natagpuan nilang patay sa loob ng bahay ang pamilya ni Uklot. Walang nakaligtas. Ultimo yung batang wala pang kamuwang-muwang sa mundo. Base rin sa sumbong, karumal-dumal ang pagkamatay ng mga ito. Bago kasi yun iwan ng salarin, literal na diniskarne nito ang mga labi. Nagkalat sa kabuuan ng tahanan ang lahat ng parte ng katawan at nawawala rin ang laman loob ng mga biktima. Ang mas nakakapanlumo pa, tinanggalan din nila yon ng dila at mga mata. Dahil sa nangyari, kagad naman silang nagtanong kung sino ang may kagagawan sa bagay na yon. Ngunit nang marinig ito ng taong nagsumbong, hindi ito nagbigay ng personal na pahayag ukol sa aksidente, basta ang sinabi lang nito sa kanya, Nako,
Hindi ako pwedeng makialam tungkol dyan. Kaya kung gusto niyong malaman ng totoo, kayo ang magtanong sa baryo. Pasensya ka na, Manoy Persia. May pamilya din kasi akong pinoprotektahan. Matapos nitong magwika, kagad itong umalis nang hindi na nagpapaalam. Si Percy naman noon, naiwang tulala, gawa ng hindi niya halos mawari kung ano ang ibig nitong sabihin. Maya-maya pa, dumating ang kanyang mga kasama. Paglapit nito, agad itong nagtanong ukol sa mga nalaman niya. Nang marinig niya ito, di siya nag-atubiling ilahad ang totoo. Dito na rin siya nagdesisyong dumayo sa baryo kinabukasan. Sa isip-isip niya, hindi na sila pupwedeng maghintay dahil baka ilibing kaagad ng mga taga roon ang labi ni Uklot at ng pamilya nito. Kinakailangan nila itong makita at masuri nang sa gayoy magkaroon sila ng ideya kung anong ikinamatay nito. Humingi na rin sila ng tulong sa mga taong espesyalista pagdating sa pagsusuri ng mga labi. Sa pamamagitan ng kanilang mga koneksyon, hindi ito naging mahirap hanggang sa maihanda na nila ang lahat. Sumapit ang gabi. Sa iisang lugar lang sila nagpalipas ng magdamag. Napagdesisyonan kasi nilang pag-usapan ito ng maigi dahil posibleng magkaroon sa isla ng mga banta sa kanilang buhay. Marami rin ang nagsasabing may kinalaman si Banok sa pagkamatay ng kapatid nito na posibleng nag-ugat sa kanilang pagtulong sa pamilya nito. Ang kaso lang, nang marinig ito ni Percy, kaagad niya itong tinutulan. Ang dahilan niya, kaya ito nasasabi ng kanyang mga kasama, ay dahil sa pinag-iinitan lang nila ang taong yon. Kaya naman hanggat wala pang matibay na ebidensya, mas mainam na wag silang mag-isip ng masama laban sa kanilang kapwa. Nang marinig naman ito ng kanyang mga kasama, kaagad itong nagsitahimik. Kinabukasan, maaga pa nilang nilisan ang pantalan. Pagtungtong ng 8:00, narating na nila ang pangpang ng isla. Bagaman may insidenteng naganap sa lugar, hindi nagbago ang pakikitungo ng mga tao sa kanila. Mainit pa rin ang naging pagtanggap ng mga ito hanggang sa marating na nila ang bahay nila Uklot. Pagsilay nila sa lugar, kagad na sumalubong ang napakaraming kalat sa paligid. Abandonado na rin ang tahanan dahil sa hindi na roon pinaglamayan ang mga labi. Naganap ang lamay sa bahay ng punong barangay na siya ring malapit na kadugo nila Uklot. Labis-labis itong nanlulumo sa mga nangyari, lalo pat hindi nito inaasahan ang ganoong insidente. Nabanggit din ito na walang malinaw na rason kung bakit ito pinaslang. Wala rin silang makitang mga ebidensya na posibleng makapagtuturo kung sino man ang gumawa nito. Dagdag pa ng punong barangay na ipinapasa Diyos na lang nila ang lahat ng nangyari. Naniniwala rin ito na sa tamang panahon, lalabas at lalabas ang katotohanan. Nang marinig ito ni Percy, di na siya nagsalita. Ang ginawa niya, maigi lang itong pinakinggan hanggang sa magkaroon na sila ng pagkakataon para siyasatin ang naiwan nitong tahanan. Hapon na nang magsagawa sila rito ng pagsusuri, kaya wala na sila gaanong kasamang taga-baryo. Mas pabor naman ito para sa kanila nang sa gayoy mapagtuunan nila ng atensyon ang bawat detalye. Ilang oras pa ang lumipas. Dito na sila nakakita ng mga bakas ng kuko sa papag kung saan niya nakita ang mga labi. Malalalim ang bakas ng mga kukong yon, kaya hindi sila kumbinsido na mula ito sa isang mabangis na hayop. At sa pagpapatuloy ng kanilang pagsusuri, dito na nila nakita ang mga bakas na nagpatindig sa kanilang mga balahibo. Sa isang kisap mata, kaagad na lumapit sa kanya ang mga kasama niya habang pasimpleng bumubulong ng, Percy, mukha yatang hindi taong may gawa nito. Halika na, umalis na tayo rito habang may pagkakataon pa. Di man naniniwala sa mga nilalang ng kaliwa, nagdesisyon siyang sundin ang payo ng kasama niyang mas nakakaalam ng tungkol dito. Kaya walang sabi-sabi,
umalis sila nang walang pasabi sa baryo. Habang nasa bangka, dito nila ipinagpatuloy ang kanilang pag-uusap. May mga kasamahan na rin kasi sila noong nangako na sa kanya na hindi na babalik sa isla. Maging ang mga ito man kasi, masama na ang kutob kay Banok. Yun bang kahit wala silang nakuhang ebidensya, sigurado sila na ito ang pumatay sa pamilya ni Uklot. Ilang beses na rin niyang ipinagpumilit ang pagtupad sa mga natitira nilang misyon, pero hindi na rin sumang-ayon ang mga ito. Pasensya ka na, Percy pero hindi pa kami desperado. Bahala ka kung maniwala ka. Pero huwag mo nang paabutin na mahuli na ang lahat. Hindi birong demonyong pumatay sa pamilyang yun. Kaya ngayon pa lang, simulan mo nang magdasal na sana'y hindi ito makatawid ng dagat. Alalahanin mo, meron tayong nagawang kasalanan sa kanya. Pagkasambit nito ng kanyang kasama, nagulat siya nang bigla nitong punitin ang papel na sana'y ipapasa nila. Ang papel na yon ay naglalaman ng kanilang tagumpay, buhat sa ginawa nilang paggamot sa mga anak ni Banok. Maya-maya pa, kasyual itong inihulog sa dagat ng kausap niya, kasabay ng mabilis nitong pagtalikod sa kanya. Sinubukan niya pa itong kausapin pero hindi na ito nakikinig. Pagdating nila sa pantalan, nagkanya-kanya na ang grupo. Si Percy noon, tuluyan ang nawala ng boses sa mga ito. At dahil sa pagkawatak-watak ng kanyang mga kasama, kung kaya't inabot ng ilang linggo na hindi na sila nakabalik ng isla. Unti-unti na siya noong nawala ng pag-asa, pero patuloy pa rin siya sa paggawa ng paraan para maibalik ang lahat ng mga nasimulan nila. Hanggang sa isang araw, nakita niyang dumaong sa pantalan itong si Banok. Kasakasama nito ang kanyang mga anak na himalang nakapaglalakad na ng maayos. Pagsilay niya sa mga ito, kaagad siyang kinabahan. Walang sabi-sabi, dali-dali siyang nagtago sa isang tindahan. Kalaunan, nang makalayo na ang pamilyang yon, napabuntong hininga lang naman siya habang malalim na nag-iisip. Wala siyang ideya kung bakit napadpad sa lugar nila ang pamilya, pero may kutob siya na meron itong gagawin doon. Lumipas ang 2 gabi, nagsimula na ang mga pangyayaring hindi inaasahan. Habang tahimik siyang namumuhay sa kanilang lugar, di niya namalayan ang dahan-dahang pagkaubos ng kanyang mga kasama. Kalaunan, nang mabalitaan niya ang tungkol dito, umabot na sa 7 katao ang nawawala. Marami na rin ang naghahanap pero wala itong nakikitang bakas sa lugar na maaari nilang kinaroroonan. At ang mas nakakapagtaka pa, hindi ito nakita sa baryo o kahit sa mga lugar na kalapit nito. Yun bang bigla na lang tong naglaho? Nang mabalitaan ito ni Percy, di siya nagdalawang isip na lumapit sa isang manggagamot. Malapit sa kanyang pamilya ang matandang yon pinuno, kaya kaagad nitong pinodera ng kanyang katawan at pinaikutan ng pangontra ang kanyang tahanan. Dahil sa ginawa nito, kung kaya't hindi nakalapit sa kanila ang nilalang. Isang gabi, paglabas ng manggagamot, may nakita itong hindi pangkaraniwang tao sa labas ng bahay nila. Nakakaamoy na rin yun ng kakaiba, kaya kaagad niya itong tinawag. Percy, kilala mo ba ang taong ito? Nang marinig niya ang tanong, dali-dali siyang lumabas. At pag-aninag niya sa labas ng bahay, bumungad sa kanya si Banok na nanlilisik ang mapupula nitong mga mata. Nang makita niya ito, dito kinumpirma sa kanya ng matanda na yon ang aswang na may galit sa kanya. Kumbinsido rin ito na yon ang dahilan kung bakit namatay ang kanyang mga kasama. Maya-maya pa, bigla itong umatungal ng napakalakas habang nag-aamba na susugod. Nang mapansin naman yon ng matanda, kaagad nitong kinuha sa gilid ng pinto ang dala nitong tungkod habang nagwiwika sa kanya ng, Diyan ka lang. Huhulihin kong demonyong yan.
Pagkasambit nito ng mga katagang yon, kagad itong lumakad papalabas habang nagdadasal. 50 taon nang nanggagamot ang matandang yon pinuno, kaya hindi maipagkakailang dalubhasa na ito sa lihim na karunungan. Hindi nagtagal, nang makalabas na ito ng bakuran, bigla itong sinunggaba ni Banok. Dito na rin nagpakita ang asawa at mga anak nito, hanggang sa mapagtulungan na nila ang matanda. Sinubukan nila itong patayin kaagad, pero hindi ito nangyari dahil sa bisa ng mga agimat nito. May taglay ding trabungko ng ahas ang manggagamot, kaya lahat ng atake ng mga aswang ay hindi man lang tumagos sa kanyang depensa. Kalaunan, pagkaraan ng ilang minutong pagpang-abot ng mga ito, nagawa na nitong matigal po ang asawa ni Banok hanggang sa maundayan niya na yon ng saksak sa likod. Nang masipat naman ito ng nilalang, mas lalo itong nilamon ng galit hanggang sa hindi na nito nakita ang lakas at kakayahan ng matanda. Dahil sa galit nito, kung kaya't pumanaw silang lahat. Mag-isa itong kinaharap ng manggagamot hanggang sa tuluyan niya na itong natalo. At nang mapansin nitong patay na ang mga nilalang, kagad siya nitong tinawag para magpatulong sa paglilibing sa mga labi. Makalipas ang gabing yan, nailibing nila ang mga labi ng pamilya ni Banok. Pero pagkaraan lang ng ilang araw, nadiskubre nila ang malalaking hukay sa puntod ng mga ito. Wala na ang mga labi, at saan man yun pumunta, walang nakakaalam. Dahil sa pangyayari, hindi naging maganda ang buhay niya. Sa paglipas ng mga buwan, parang may kung anong demonyong tinatakasan itong si Percy. At nakamit lang din niya ang kanyang katahimikan noong nagdesisyon siyang umalis ng Batangas para magpakalayo-layo na sa Isla ng Mga Aswang sa Kalatagan, Batangas.